Hello guys, may buntang malim kasi senyora kang kasilyas yata. Tawa kong kasilyas guys, pila na nakatuig mga 10 years daw dahil. Pero ang bawang dito ka nakita o kukuan. Ito, puti kayo. Okay pala na kuan na po. Strikta ko masas kasilyas na ako guys. Puti kayo. Ang kasilyas guys. Kaya kung anidoro. Anidoro, puti kayo tanan. Bye for now.